Okay guys, so i-install na natin tong LED bar. This is plug and play. Plug and play ito sa mga original Conquest, Revo. Etong sa akin kasi naka-modify na to, may rear fog light siya. And then itong modelo na ito is original na may rear fog light siya. So meaning to say, may etong reverse light nung original na Conquest is white. Ito naman is originally red. Okay? So mamaya papakita natin ang functionality nito pagka kuwan. Ngayon, ang gagawin ko, focus mo dito sa socket. Okay? I-focus mo dito. So ito yung connection ng rear fog ko, pero hindi ito applicable sa inyo kasi may modification na nga ginawa. Okay? So dito ko siya isasalpak. Ayoko mag-splice sa any part. So ang gagawin ko is isisiksik ko siya rito. Okay? Isisiksik ko siya rito. And then iipitin na lang niya ng socket mamaya. So pakihawak na ito. So plug and play ito. Ulitin ko, plug and play. Pakita mo dito. So ito. Isasalpak lang. So medyo may pigil pero pwede siya. Okay? So yun na yun. So try muna natin kung iilaw siya. Okay? Opo. Okay, so yung i-focus mo yung yung functionality ng nung rear fog yung kulay pula. So papailawin mo yung pula. Yan, meron. Okay? So, bakit nga ba ako naglagay ng rear fog? Kasi pagka ang ugali ng mga Pilipino nag-hazard pagka malakas ang ulan, heavy fog, ganun. Pero hindi kasi ganun ang ideal na motorista. So, ang pinaka-ideal na solusyon doon is maglagay ka ng rear fog para visible ka pag malakas ang ulan or malakas ang fog. Okay? So, yun nga, isasalpak ko na to. After nung kwan, titest natin yung full functionality ng tail light na ito. Okay? Okay, yun. So plug and play. Lagay lang ng tornilyo dito. Yan. Higpit. Ang laki ng ng socket ko. Mahanap yung maliit eh. Sa kabila, mas madali doon kasi wala naman akong ginalaw doon. Dito kasi meron, gaya nung sinabi ko, yung si rear fog. So, meron siyang modification. Doon sa kabila, plug and play talaga siya. Pero plug and play nga ito sa sa mga lower models ng Hilux. And ang maganda rito guys, walang hyper flashing or walang walang malfunction sa headlight malfunction or tail light malfunction sa dashboard. Okay, so kita mo ng to, yan, ganda, ang linis. Okay. Ang linis tignan. Yan, ganda. Yan na din. Okay guys, so right side naman tayo. Ito, pinakamadali, salpak lang talaga. Walang ito, pa-plug mo lang to, tapos na. Yan, hanggang sa mag-click. Yan. Then pasok lang.
kadali. Then 2 bolts. Yung sakit. Then tight lang. Yung paghigpit dito, wag masyadong mahigpit kasi nga plastic, baka mabasag. Okay? Yun. Okay, yun, tapos na. Then, mamaya, test natin yung functionality ng ilaw. Okay? Kuha na yung mukha ko. So, i-test natin yung stoplight. Kuha na mong parehas. Stoplight ha? Meron? Meron po. Meron? Opo. Meron, sir. Flash, signal light, right side, left side. Right side. Then, hazard. Meron po. Okay. So, papatayin ko yung LED bar. Wala na. Opo. Okay. Yung rear fog. Yan. Papatayin ko yung rear fog. Yan. Okay, so yun guys, plug and play. Original na tail light na with rear fog function. Kasi yung nabibili dito sa Pilipinas or sa mga iba, kulay puti. Parehas na puti ang ano. Ito original na pula. Thanks. Thank you guys.